Si JC at si Yumi. May isang binatang lalaki na nagngangalang JC. Siya'y nabihag at naakit sa isang binibining nagngangalang Yumi. Mahal ko na talaga siya. Nang una pa lang makita ni JC, si Yumi ay minahal na niya ito. At dahil sa pag-ibig na nadarama, ay nilikawan niya ang dalaga. Magandang umaga sa iyo, magandang binibini. Tila ba ang mga bulaklak na iyong dinidilagan ang mga halaman na aking nakikita ngayon ay tila nagagalak sa kagandahan? Pwede ba ako magpagkilala sa iyo? Ako pala si JC. Ako naman si Yumi. Pasensya ka na, pero hindi kasi ako yung tipo ng babaeng madaling mautok. At sa kanyang pagbabaka sakali, ay pumayag naman si Yumi na magpaligaw. Ngunit may kondisyon. Kinakailangan pagpagalan na JC ang lupain ni na Yumi. Kailangan ni JC na magbukal, magtanim, at magdilig sa lupain ni na Yumi. Yumi, okay gandang pagmasdan ng inyong malawak na lupain na punong-puno ng mga halaman. Dahil sa pag-ibig ko sa iyo, akin itong aalagaan at pagyayamanin. Dahil mahal na mahal kita, ang pamumunga ng mga halamang ito ay dahil sa pag-ibig ko para sa iyo. Si JC nga ay nagbukal, nagtanim at nagbili. Hindi alintana ni JC ang matinding init ng katanghalian at maging ang hating gabi sa pagbabantay ng lupain ni na Yumi. Siya'y tila walang kapaguran sa pagtatanim, pagbubukal at pagbili. Isang araw, habang nagpapahinga si JC sa likod bahay ni Yumi. Oh, nasa na kayo? Ah, sige, pumasok na lang kayo. Okay, sige, bye! Bye! Kaya kasi bumaba na yung standard ng mga lalaki.
Ano ka ba? Ako, bababang standard sa mga lalaki. Hindi, no? Gusto ko yung mayaman, matipuno, at syempre gwapo. At ito ngay narinig ng pagod na pagod na si JC. Nakaramdam siya ng lungkot sa nasabi ni Yumi. Ngunit siya'y nagpatuloy pa din sa pagbubungkal, pagtatanim, at pagdidilig. Naisipan naman ni JC na gumawa ng sulat para sa dalaga. Hi, Yumi. Alam mo ba na ang pag-ibig ko sa iyo ay walang hanggan? Dahil kung ang sigaw ng pusa ay meow, meow, meow. Ang sigaw ng puso ko, ikaw, ikaw, ikaw. Mahal na mahal kita, Yumi. At nang makita niya ang pagtanggap nito, ay araw-araw niya na itong binibigyan ng sulat. Hi, Miss Beautiful. Ang pangarap ng buhay ko. Hindi ko mawari, ngunit ikaw yung pinakamaganda sa paningin ko. Hindi naman dahil napulag ako sa'yo. Sadyang malinaw lang talaga ang aking paningin. Kahit na malagong din tayo. Pero may mga plano akong inihanda para sa ating dalawa. Kasi hindi naman kita niligawan at mamahalin kung hindi ako seryoso sa'yo. Naniniwala ako na magiging maganda ang kinabukasang naghihintay sa ating dalawa kung sasagutin mo lamang ako ng oo. Sabi nila, Disneyland daw ang pinakamasayang lugar sa mundo. Ang sabi ko naman, try mo sa piling ko, baka magbago ang isip mo. Dear Yumi, kung magiging bahagi ako ng iyong katawan, pipiliin kong maging dugo. Mapunta man ako sa iba't ibang parte ng katawan mo, still, babalik-balik pa rin ako sa puso mo. Nagmamahal, JC. Halos tuwang-tuwa nga si JC sa paggawa ng sulat dahil nababatid niya na mamahalin siya ng dalaga sa mga sulat na ginagawa niya ng buong puso. Gagawa ulit ako ng sulat. Hi, Yumi. Aking pinakamamahal. Ngiti ka muna habang binabasa mo ang sulat na ito. Mas lalo kang gumaganda kapag nakangiti ka. Yumi, aking mahal. Ang tagal ko nang nagbubungkal, nagtatanim, at nagdidilig. Pero hindi mo pa rin ako kinakausap. Wala ka rin reaksyon sa mga sulat ko. Ayan tuloy. Sobra kitang namimiss. Sa ngayon, miss na kita. Pero naniniwala ako na mas magiging miss mo. Kung ngayon, namimiss kita. Baka bukas, sunod na araw. Misis na kita. Nagmamahal at sana ay mahalin mo rin, JC. Isang araw,
Habang siya'y nagwawalis sa bakuran ni Yumi, may napansin siyang nahulog na bagay mula sa isang sako ng basura. At nang ito'y masdan niya, isa pala ito sa mga sulat na ibinigay niya kay Yumi. At ito nga'y di pa nabubuksan. At nang kanyang halungkatin, ang sako kung saan galing ang sulat ay nakita niya ang halos lahat ng sulat na ibinigay niya kay Yumi. Pagdakay, tumulo ang kanyang mga luha sa sobrang sakit na naramdaman, sapagkat lahat ng sulat niya mula sa pinakauna ay naroon at ni hindi man lamang nabuksan. Gayunpaman, nagpatuloy pa din si JC sa pagbubungkal, pagtatanim at pagdidilig. Sobrang minamahal niya si Yumi. At ilang araw ang lumipas, may isang binatang mayaman ang naging usap-usapan sa kanilang baryo. Napansin ng mayamang lalaki ang kagandahan ni Yumi. Sobrang nasaktan si JC sa ginawa ni Yumi, lalo na sa tuwing kasama ni Yumi ang binatang lalaki. Pinakilala ni Yumi si JC bilang alipin, tagapangalaga ng kanilang lupain. Wala yun. Habi meron na kanya. Okay. Bakit? Wala. Hanggang sa nagtungo nga ng Maynila ang binatang mayaman
at sumama naman dito si Yumi. Habang wala si Yumi, ginawa ni JC ang pangako niya sa halaman. Ang laki na ng mga bunga ng mga halaman ko. Sigurado matutuwa ngayon si Yumi nito. Ibibigay ko sa kanya ang lahat ng mga to. Ang mga pagpapagal kong ito ay para sa kanya. May pakita ko lang. Namahal-namahal pa siya. Sino? Tignan ko. Marami ng bunga yung mga pananim natin. Sigurado, mamahalin din ako ni Yumi kasi nagawa ko na yung sinasabi niya. At taliman! Ang kanilang mga lupain. At eto, alam ko, mamahalin niya ako. Yan na! Boy, tignan mo naman! Ang lawak na ng lupain. Meron na lahat tanim. Sigurado. Di ba? Oo. Ano masasabi mo? Mamahalin ko niya. Oo naman, sigurado ako. Mamahalin din ako ni Yumi. Isang araw, dumating ang dalaga na luhaan at dire-diretso ito sa loob ng bahay. At nalaman nga ni JC na ang boyfriend ni Yumi ay may pinakasalanan ng ibang babae. Dahil dito, agad niyang pinuntahan si Yumi at pilit siyang dinamayan ni JC. Yumi! Bakit kami iyak? Anong nangyari sa'yo? Wala ko pa kaya lang. Tahan na! Hindi ko kaya nakikita ako. Narito lang naman ako para damayan ka. Kasi nakikita ko manungkot ka. Kanina ka po umiiyak. Kanina pa ako nandoon. Pinagmamasdan ka. At habang nakikita kita umiiyak, natuturo kang puso ko. Wala ko pa kaya. Narito lang naman ako eh. Lumayas ka. Pero gawin pa man, kahit hindi ba ako kaya mahalin, kahit man, mahalin pa rin dahil dito, walang nagawa ang binata kundi manatili sa labas ng bahay ni Yumi. Nakatingin sa minamahal habang umiiyak si Yumi. Dobling kirot naman ang nararamdaman ng lumuluhang si JC. Nagbabaka sakali pa din si JC. Gumawa ulit siya ng sulat para kay Yumi. Ibinuhos niya lahat ng nararamdaman maging ang kirot ng kanyang puso. Halos napapatakan na nga ng kanyang mga luha ang sulat na ginagawa niya. At matapos itong gawin, siya'y nagtungo na sa bahay ni Yumi upang ibigay ang sulat. Ngunit wala doon ang dalaga. Kaya't agad niya itong hinanap sa pangamba na baka kung ano na ang gawin ng dalaga. At hanggang sa itong ay kanyang natuntun at nakita niya ang minamahal na nasa may rilis ng tren. At kitang-kita niya ang paparating na tren. Tumakbo siya nang napakabilis dala ang kanyang sulat. Tikom ang bibig habang lumuluha. Di niya magawang sumigaw para pigilan si Yumi sapagkat alam niyang tatakbuhan lang siya nito. Sa mabilis na pagdating ng papalipit na tren ay ibinuhos ni JC ang buong lakas sa pagtakbo hanggang sa naitulak niya ang pinakamamahal na si Yumi at siya ang nasagasaan ng tren. Kitang-kita ni Yumi ang sulat sa kamay ng binatang wala ng buhay. At binasa ni Yumi ang sulat at ito nga ang nilalaman ng sulat. Mahal kong Yumi, nang una pa lang kitang makita ay minahal na kita.
Pinagsikapan kong magbungkal, magtanim at magdilig para sa inyong lupain. Dahil ito sa pag-ibig ko sa iyo. Lumuluha ako ngayon habang naghahangad na mabasa mo ito. Nasaktan ako nang ikahiya mo ako sa iyong mga kaibigan. Nasaktan ako nang makita ko ang aking mga sulat na hindi mo man lang binasa. Nasaktan ako nang ipagpalit mo ako sa isang lalaki na niloko ka lang at iniwan. At sobra akong nasaktan nang sabihin mo na kahit kailan ay di mo ako magagawang mali. Nais kong tulungan ka sa mga kabigatian mo. Nais kong pagaanin ang bigat ng kalooban mo. Nais kong malaman mo na kahit ilang beses mo akong sinaktan, nandito pa rin ako. Patuloy kitang mamahalin at ibibigay ko maging buong buhay ko alang-alang sa pag-ibig ko sa'yo. Mahal na mahal kita. Sana ay mapansin mo ang pag-ibig ko. Lubos na nagmamahal at naghihintay, Jaycee. Thank you.